Oh no.
Ay, sa nanonood. Busy. Live stream na lang muna habang wala pang ulan. Kailangan, B. Kailangan ko tapusin kasi may part-time pa ako mamaya. Magandang panlinis sa lahat. Panlinis sa lahat, maganda.
Tapos ito, sa mga dikit na, sa mga wall na puti, tapos yung may mga dikit-dikit siya na madudumi. Itong pantera. Pero wag mo, ito lang talaga siya. Tapos yung mga shoes na puti, ito din ang panlinis para hindi mo na siya labhan. Ito ang panlinis. Wag lang yung goma ha. Ay, pigpak, pigpakita ko lang sana sa imo, be. Sa imo ko lang sana pigpakita. Sa'yo ko lang sana pigpakita ba? Hindi hindi ko inaano na pinopromote. 20 minutes pa. Sububutin ka to ay. Mag-copyright na naman ako ay. Uyam. Adakal ko pati yung copyright, mga 20 gid ito ay. Salamat, be, sa paalala. Tirahin ko muna to kasi may 20 minutes pa ako para mamlansya. Mamlansya pa ako eh. 20 minutes tansya. Ano ko rin sasabihin katabahan?
Hindi pa. Pwede na bang pag nag-live ka ba, pwede nang i-open ang dalat? Hindi ko alam din. Hindi pa ako marunong. Ganun ba? Turuan mo ako pag sa Domingo din. Sabi ko pa na hindi pala. Give me bread. You're welcome. Sa susunod eh. Turuan mo ako, ha? Alam mo na, pala ko, hindi ako marunong. Hindi kasi ako lang nagbabasa. Hindi ko alam. May konti pa akong oras. Para Saan ako pupunta? Pwede na ba? Saan ako pupunta? Pagod. Paturo nga, be. Saan ako pupunta? Share friend page. Add to home screen. Desktop set. Translate, open Chrome. Saan ako pupunta, be?
dami talaga malalaglag. Ito pa. Content sa live. Saan yan? Saan yun, B? Saan ko yung pipindutin? Anong pangalan? Pagod. Sige nga, B. Kapagod. Tignan ko kung asan. Hindi ko pa makita. Ay.
pwede ba akong lumabas para hanapin kung paano mag-on? Hindi ko pa kasi napag-aralan. Buti sinabi mo sa akin, kung hindi ko pa rin alam. Hindi po sa akin nakapagpasa ng sabi. Init. Tulog. Nahulog. Lumabas ata. Mamaya ko na papag-aralan, be. Mamaya na. Kasi nga hindi ko pa yung mapagagawa. May trabaho pa ako. Tapos babalik pa ako dito. Babalik pa ako dito ng mga 7:30. May trabaho ko isang 3 hours. Tapos, pagkatapos ko doon, punta na naman ako dito. Ang tapos mo siguro mga 11 or 12 na ng gabi. Grabe. Gipay. Ngayon lang to kasi
Pasko ng mga amo ko, Jewish kasi. Jewish. Kung tayo Catholic, sila Jewish. Be, premiere ko pala bukas ng alauna. Alauna dito. Siguro dyan sa inyo, mga 7 or 8 ba? 7, eksakto. Siguro yun 7. Pa-support naman ako, Bea. Tsaka baka kasi hindi ko maasikaso yun kasi ang akala ko, bukas, meron na naman kaming handaan. Lunch pala yun. I-lunch yun. Aabutin yun ng alauna. Ang start nila, 2:00 ng kainan. Alauna dito yung nakaset ko. Hindi ko alam. Akala ko gabi. Kaya tinira ko na. Wala akong alam. Kanina lang sinabi sa akin ni amo ko. Lunch pala yun. Baka hindi ko maasikaso. New vlog ko yun. Baka pwedeng panoorin mo, ha? Salamat. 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 Pag may time ako at mag-guess ako. Grabe. Kailangan ko itong tapusin. Kailangan ko itong mamaya. Pa-comment na rin, Bea. Sabi nila kasama daw yung comment daw. Tama na. Bukas naman. Kakapagod na. Mamaya sobrang pa akong pagod. Bea, salamat, Bea. Bye-bye na.